Yari kayo dulok mga trabador. Sakto na kay masulder yan nga adlaw. Marig man na kay hilngon ko na kay masulder yan na. Kila kay bayan mari pa to mga marigo mga magbaho pagudad to. Kani yung kanay. Ano na? Asa dira? Kinaman boss. Narik masulder pagod ka man yan ang adlaw. Ngani. Uda masamok man. Okay na ka dito. Trabaho. Iniering kawari kumita. Trabaho da masamok. Ano magkinita? Iniering. Ay kakadiw ka na sa. Idala. Basta pagbalik ko mga penalty da. Trabaho ng mutro. Bati babayar niya kan. Mutro na lawat. Iyer ka naman. Ayos sa tida. As na di boss. Iyer kayo. Patsara man udat ba to? Ayun sa balyo itong sako ha. Balyoik dapat. Pagbalik ko mga penalty da. Utro. Iniering kayo trabaho. Sweldo pagod niyo yan. Iniering. Iwari na kita sa ako. Ayo. Karadamot sa ako. Dabisan na nga naman magkuha ka pagkanta dito ka naman unil. Damo dito yan sa ako. Kabaraka. Sige, Pagbalik boss. ko ha. Dapat Sige, ayos na sige, tida. Kay sige, masweldo sige. ka mo. Mabaw pa ko timbaba. Ayos na. Mabalik ako. Sige. At oras. So kung mga oras ini dapat kakuha na ini kay trabaho rin may upay na busing. Kasi sige la kay sweldo man yan. Utakon ko na la. Ya, iring. Rotro na lang trabaho. Kila. Kadadalong kugyok ng tubalay. Ito na rin susungo. Wisit. Mga man ang trabaho. Kukuhan. Sige la, mga sweldo naman liwat. Yari trabaho ka na mo. Nieri ka masweldo lang mo. Nieri mo pila ka mo tisweldo ni Eric Yaya. Ikaw. Kuda na ay. Linya upay pag linya upaya. Ikaw ya. 1,000 nieri nga to. Palitaman sabon na. Nieri para makakarigo ka. 1,000 la nyakan. Ay duwa ka man nakadlaw ikaw. Ay nga sakit. Lawan nagtatalbo. No, sorry na, ito na. Ito na kay... Palitot brush ha? Ha? Palitot brush. Yan, ikaw ka ito na, ni Eric. Palit naman shirt. Ni Eric. Ayos na, makakarin ako. Sweldoan pa naman ka mo, di ba? Uda, paraya. Sweldoan. Wala pa mga kami sa sweldo eh. Kasi sweldoan ta pala ka mo ka ni Eric. Gininungot at niyo. Wala mga nuwat. Kami inuwat ni mo Upay kay... kapag nasog eh. Karo otro. Kay alala ni Eric. Gininungot at niyo. Eric niya. Sabi pila. Di. Pila. Yan, nga to. Eric. Ito na. Ito na. Ay, nagkinong ko. Hindi mabatak babang. Ito na. Ikaw, palit naman sabon na. Ay, kurukuliya. Kaya yung mga laway nagtatalbo. Oo na, ito na. Pukan babatak po ah. Ito na. Yan. Papalit naman ito napkin na. Arte masawi. Ano, ayos na. Makakadinalat ako ha. Kay, Uda, dapat Ano, kasi kasi. ano, boss, ano, Ano naliwat ito? Kanina. Sige tim rotro pagod. Bis ka naman ng trabaho. Imo otro. Otron. Kaya. Patrabaho. Tapos ano man yan ah. Maotro lahat yan pag-aron sweldo. Naaraw ang sweldo kay ano, reyo pa ni kan humana Otron mo liwat. Kaya maarat kami yan na. Sige, para Sweldo. waray ko. Sige. Jesus. May mga otak kaya po ka mo ano. Kami pa. Yan may mga otak kayong Jeff ka mo. Ano? Bisa na ka mo. Bisa na ka mo mga kuwan. Trabador ko. Ayaw na rin nga sa. Kay maaram ka naman. Ay na rin nga sa maram na kami baba mabaho. Oo, kay mga bunit yung mga bubot niya. Ito na ka mo. Kado kong bunin. Ito na. Ngaring. Warigat buni. Ito na. Ito na. Palit na dito toothbrush. Yay, kubuot pa kita ng busing. Nga nga ito pag masubo. Ikaw ba po rin baba? Ano man? Ay magdadawag mo na ang pag-iyan. Ikaw ba ang baba? Natural gala ito kay Warik. Jesus, ano man? So yun na, may kwarta ka. Oh. Palit toothbrush. Ano man? Ang baba. Ano man? Amot kita. Amot na ni mo. Nah, Yan, kita. ito. Ika.